Na ayat na pamakin tanong, nagyan kaya, agariat na ane, ada salakaw, Al-Alim, Abdul Basit, Salim, Khaliyatafadal, siya na tumuhan mas kurang. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده ولم يجعل له عوجا. اللهم لك الحمد حتى ترضى فلك الحمد بعد رضا. نسألك الرضا إذا رضيت. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي عليه توكلت وإليه أنيب وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. اللهم صل وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkailangan beranak na yan po biswa Allah asya kanini dalay tanuban-tuban na po siya kalito. Salawatan ako sa nabitan ng Muhammad alaihi salatu wassalam arun ini syabab Allah akyat kawitan ko alungan amuri. Labu siya Allah. Siya po din yung makapiraw lang na may kayo ko siya makapeto. Ayaw ito ang yawapat yan na sulat ini yan. Magidas siya ano? Ipag. Ano ito? Ipag o magidas? Sabi ang pagkaw. So kung may staff ang magusok siya kaya kaya rin, no? Magidas yun. Na ayaw na nagtitimon-timon na di mo ta si staff mo. Siya kung yung kapironan. Nakatiyap na na di mo kayo ababay tanong asiba iya propaya. Amit ito siya ang anak siya ang pagaling na sila ito kaya rin. Sa manaya na very clear tanto ang maliwanag ada abad na pinagbiyo siya kaya kabatay. Dati na pagaling ang alim sa paragabi niya sa magari. Tayo siya inyong opisyal, si isang kong madrasa tanong, si isang kampungan na babing sabiran. Na sobrang kami sa magari. Yung mabunggi ang yate sa Quran al-Qari, Abdul Fatah, Haji Abdul Fatah, na siya kami ibinay Haji pang year 2016. Si sa Saudi Arabia, si sa Makkah, na sobrang mabuhay sa ari. Na sa kanong mabu, ang mga pagariakan na mga babayakan na kanabatan mo siya sa nakawaka, isa-isa amat ano, kasong amat ano Adam. Kaya kung liba ito, ba dito yung mga bayamahan na sa umakan? Iyan pa na kaya umakanan, nakikurong berati, laro. Yan naman naman ang mga puno, na yung pamanataginan na nabigod yung puno. Pati madaan siya doon. Bagaimana nagtigil siya yung mga na transfer niya. Lagi yung mga orikunawa. Sa kapatay, na ayon hatta yakin Abi Darda radhiyallahu anhu, abad ko mga sahaba radhiyallahu anhu, at hiya na yazhabu al-awwal fal-awwal lil-awwal. Siya kung sa kapatay na kalalakawanan, yung kaya natin sa kalalakaw, abad na miyaw na, natugtugan o makatugtugan. Siya kung yung kapiraw na yung ang mga pagalitan ng isakom, kapasurgan mo ba? Asila ito ang muranong. Allah yarhamu. Nakatayot na na ayat yung tugon na niya kaya ababaitan. Masya Allah. Nasa manaya, nagyat yun yung ang mga pagalitan ng apartment isakom, uway, nagitanog man nakatawa ng antak man itong tugon. Pag yung pa makikaroan siya ka, nakapumugaan siya ka. Nagkagawa ko ako nakita, alay, may agasta ka. Isang manibubugit ako. Umawa na sabi, kaayo makabi. Kapag yung mga alim kami, nakabay na mga kapatay. At ito na kaayo makabi ng kapatay niya. At hindi yung ikaw ba kami matay, naskanap na ka na ba mga alim, sabi yun. Hindi natin kami yung matay-matay. Bayong inaniman niya. Tamang di tanong wala. Pinatapos sa patulang ko. Nagwiri kayo na siya kaya maanan yan, na siya kapatay na daabot na nurong kapaalam mo. لا يملكون موتا ولا حياة
ولا نشورا sa surah Al-Furqan. Kata Allah, Allah abayran milik, abayran kapal sa kapatay. Nada pun abayran kapal ko kami uyib. Kata mati, nakiabatan o kapal ko kapapatay. Nada pun abatan o kapal ko kami uyib. Nada pun abatan o kapal ko kapakadugtan sa anuman akyama. So kanakan mo, na ayaw o yun Allah, ayaw tayo ng Allah, na abiyas sa kata wakaan ng anan yawan yan, na yung kaakol. Di nagkakulan sa kanakan mo. Kukuhaan mo ba sa ako? Di agkabaka nun. Papamakama ko masamang ka ng mga timan na discarding ka din. Bituwain ka din na. Mura-muraw ka din na. Sisitinin ka na kaon din na. Oy, sabi ka niya ako ang sanyawa. Na andi ikaw mo umyawang ka na buwan ka niya sanyawa. Ba't yung ako naka-English? Magsabaw ka ka. Pamanapagiro ko mo nakanakan mo. Ha? You know me? Lumalakan mo tanakin eh. Napiyakan pa ito kanina niya kay siya. Dahil yung bunyi ang emang na niya nakila ka na sa katubong ataw. Masya Allah. Lagi mo marin Allah. Siapa na yan? Na madatanong sa diyan kaya ang dunia. Na anda tanong po gali. Di na dito naman ito di pamagago na dunia. Masya Allah. Masya Allah. Anna hadithu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asyakataw ang mga apapamanik wallah sa nila. Ya Allah. Ya Allah. Nangyayakong kaya Allah. Na anda mana ya tubuh Allah ikaprilayakan sangkana na tao apapanganilakan na rila at tanto na mitatalu at apagkababayan niya po dunia. Masya Allah, Masya Allah. Pengitanong ko Allah, kababayan Allah. Kaiman po naging kay Abro kay Tano po dunia, iman po nakatong na niya ka na. Inu kama na rin panari ko di kabaya ama kamatay. Inu ka di kabaya baka mama umana ka naman. Ayang pinakamana, nagkikilatan ka niya, kanyang pagawa ng kaan niya. Masya Allah. Ayaw mo na rin ako figuro ko tayo gano'n tayo ta. Na kanaabas yung tamo ko ta. Kanaabas yung pala ko tayo. Ba't kanita nagkapigil sa tamo ko ta? Na dita nagkapigil sa yung maanan yan. Na kada ko ta. Na dita nagkapigil sa parumata na pamilya ta. Na ayaw kaya pakimilo ko ta. Na kinata ko niya. Na di ko nila makapupito sa taman sa taman. Hindi nyo managaw na miyong namatay kali ba kapitong siya gag niya. At yaman ito nabibinatan. Baga na meling sa katubi man tumawin yung kanya naging nasa libasit na tungo siya. Na niya kapungko ko ba niya? Matagaw na kasi sa pauwi niya, hindi na paparang niya. Niya, tayo kaya sugaran. Lagi ka nung punitin ng, kung ako nangyari tali akin, ako talagang dilig mo. Kaya po na ba kanya pagkirat, at tingnan tayo na anak mo. Bila mamakong sa anak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Naman kaman, bila ang mga oripin ng Allah. Ina, kama magigat ka na, hindi na ba siya sa kataw mo, ako bindigo niya tayo. Ayaw ko na rin ba sa mga tao, ako makasurgaan ng Allah. Panglinta ko, ama pa rin ang kaababay tanong, kasi ba niya rupaya. Lalu bapak lupa nak untuk bagi tanong niyo na aksa ko maniyo na biti mo di tanong. Asi isa ko maayaman na ito ang napakasogal jalan mo. Teman-teman bila-bila. Surah Kristo tahu apa kasurgaan Allah. Na baki apa na pala abo siya na makaputo sa kaan niya. Ato ni kapuda blera na puto siya ng niya. So tahu ang nabi mo ruwa na dibo kapali umyawan niya. Nakambuto na binil mo damang kuto apuli mo kuto anyawan niya. Sa surah Al-Fajr bagi Allah. Ya أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ada di mana tu? Na amai kafir tersyukur kan Allah, dapat kan tersyukur apiru. Hei, nyawa atetahum bi atetahna. Naliukanan sama sesuatu yang kasukan dan Allah. Na masasuwat ka mabukukan na naka Allah. Nasulog ka na. Sipo surga akan nasulog ka ng mga ulit na ka. Nagsya manuto. Na yun ko ito akapakawibin na kamarka. O mga malaikat wala. Kaya mana nasu Allah. O kapuli o niyawang ka alin ang paratiyan ka kuma. Nakilipatan na ka rin sa dunia. Nakilipatan na ka sa pamilya ka. Kaayam-yam ka. Na yun ko ito aman na pagalipan. Ano ka makasurga. Nakilipar siya ng kanisang niya kapiyak-piyak. Bilang kasagapatin ka. Mga bagay sa tupit ng mga sasina. May tanong sa TikTok, sa Facebook. Anak kaya dito na pakababangan sa maputi na makasasina. Dito ang wiwi doon. Nasa nga naging amay lang na ito na mata, mamatiti na patir na kuro. Ada tanong sumising, ada matay, na dito na miyatay. Kaya dapat na ayaw maada na maputi. Na ino ta mga nay, nasuuri pa nuwala, aado na amal yan. Apakasurgaan wala, napakiiilin mo, masukadar pa niya, pasurga pa makasurga. Masya Allah. Namanong naman ito doon. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ay ginawa at tatakna. Naliw ka din, tukad na naka. Masusulat ang aswara na masulat katwa. Anak yang pengusiatan namin, dia bilang, hari mga guru. Napagyan ko makapasya na kami, mga masyad.
Dada kami napakanggu, ano siya titiba ba nila napakapunwa nila ng mama? Asya ka okay, kan naman ha? Di ka bilang kabaya, o ba sabi pendua ko ulit nga papasatin mo siya. Nabidwa siya dito. Napagamin naman na pelakaw. Napagamin niya pendua, nabigyan niya ayan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah ini wa'atattakna lalihadad. Napagamin ako ba na pelakaw? Amen. At sa mga kadang niya minamani niya, katikat na kami, ito po mga niya, hindi na mga pamilya ko taniway lang. Napagin mo sa mga dawa, amen. Ngayon po tayo, amen. Kailangan na suputo na niya nakanakasabra sa mga niya. Napulo sa mga bayabong mga dato, mapasan niya kang guguro. Na ikaw anak, penguruan nakaabas sa alam na nakapagigmanin sa ulama. Ang wisyo niya kaya penguruan na sa hindi mana. Oy, nagkala niya ko kasi iko po ko mga nuksan. Na igila ano niya tayo, nasito yung po ng kailangan na ano na ipupulito ko tayo lang yung nakawanan, na asar ko naman ng bangkay, ano pa na bilang, napakasaluga ako, napakasaluga sa nagitong ko. Nadi pa nawian, nadi pa magagaw, nadi pa ni mabayadaan. Asar na igong kanang na ipulito ko niya tayo, sa tayo lang yan, nadi pa na bilang, napagana ka sa ayaw mga niyan, napakabuka ilaw, ayaw mga niyan, napakasa ko ilaw, asar na igong parakan. Ano man isa mag niya suway, asar ko na mitong ko niya tayo, wala niya pa na bilang, sa tayo lang yung nakawanan, napakasaluga sa kamar game. Nagiba sa araw. Doon kayo panggaduga may pugito mo niya, tayo sa ako namin yan, sa tagina ko namin yan, ang itong nakurasyon doon. Allahu Akbar, sa video, bisima na. Kaya pugito yun ako niya, tayo, kung tagilan yan, sa kawanan.